bubuksan. Oh, nandito kami sa Cebu. Makapagliwaliw man lang. Minsan-minsan. Hello! Welcome to Cebu. Dito ako. Ang ganda ng display nila, oh. Here. Tanaw mo na taba. Ha? Tanaw mo na taba. Sa ba itong mga... Ano tanaw? Tanaw ta. Sa mga itlog ng dinosaur? Sa mga... Ayan, magnet. Magnet ng kayamanan. Oh. Ay, nako. Saan kaya makakarating ang dalawang ito? Today is a free day. Monday ngayon guys, pero hindi kami nagtrabaho. That is why, nagbakasyon muna kami. Wow. Pili magkain. Pili na tayo ng pagkain. Sarap yan, ha? Maliligalig na mamili ng pagkain na hindi mapakali. Iniikot-ikot pa yan. Iikutin lahat. Ayan. Look at this. Oh, di ba? Oh, anong gusto mo dyan? What? Oh, sarap daw. Ano silang crab? Okoy. Yan, okoy. May crab. Ano pa? May pangang. Si Marina. Kasi, andyan yung crab na fried na yun. Yan. Kung gusto natin yan. Oh, seafood today. At saka, meron silang bilo-bilo. Walang bilo-bilo. Zero, bilo. Ayun, ang bilo-bilo. You see? Ayun ang sinasadya. Yan. You see? Ayan. Drinks inyo ma, cold water. Salamat po. Forward na tayo din ma'am. Crablet. Rice, nakabugos. Yan. Sarap yan ng Saka ano, tinulang isda. Ay, tinulang native niya. Dili native yan? Hindi pa lang native? oh, sarap. Sarap pa rin. Sarap pa rin. Parang native. Para lang. Dili man native. Yan, lato. Yan. Secret. Duha. Yan. Sarap yan. Saka ano, dalawang ano, bilo-bilo. Fried rice to. Saka rice. Ayaw din, ma'am Lo. Dili na nga. Ang bilang na naman dito. Nilang kinilaw mamuha. Ano sa inyong kinilaw ng isda? Dory! Kinilaw. Ay, ano, Copra, sir. Copra water. Water lang, water. Kinilaw. Duha ka water. Init na init. Init. May rice bowl sa Init kayo. kanang naipilit ha. Oh, gano'n na pili ako. Naipilit ba na? Dili man. Pahigdal ako sa water, sir ha. Dagda lang. Ah, sarap yan. Yung, Favorite namin yan. Yan na. Yes. 95. Tuna belly. yung, tama, 800 na. Ayun. Yun ang parting masakit. Ano? Just kidding guys. Okay na yan. Ang crab. Nasaan ang crab? Saka rice din, saka lawon. Ayan dyan na. Hindi
Ito na Ayan yung na crab. sila Sampulan ko na. dyan. Ayan. Okay, yung supli mo. Okay. Ilang ka rice? Ayan, guys. Kain tayo. Ganito kami pag nasa Cebu. Ayan, ang sinasadya namin is crablets daw ang pangalan. Yung binignit nila na may ube at meron siyang masarap na timpla. Merong Pero ang layo mo yata. seaweed. Kung bigay ka sa akin dito. Ayan na nga eh, malayo ako eh. Dito ka nga, lapit ka rin. Okay, lapit na. Oh, ang cute. Niya siya, oh, ang gwapa, oh. Kaya lang, nabudol ako, guys. Kasi yung kanya, akala ko, 300 lang yung kanyang, yung ganon, Ma'am, kay Capri sa earphone. Tapos ito, akala ko, maybe 500. Alam nyo kung magkano? How much? 2,480. Pero at least yung pinapasok lang. Dahil maganda siya, okay na. Nabudol na naman ako. At then, bagong new subscribers ko, nandito tayo at Cup Days. Bumili ako nung charger. And then, yun, yung mga pangangailangan namin na accessories. Ang babait nila, ang gaganda. Ayan. Anong magtako? Kanya namin binili yung microphone na Rode. Yun, yung para sa 2 tao. Ayan, ang ganda niya. Ayan, na-shout out ko na siya. What's your name, ma'am? Shane, ma'am. Seng? Shane. Shane? Oh, si Shane, ang ganda niya. Oh, talaga. Ayan. May Rode na tayo na mic. Ayan, thank you Lord God. Dalawa na nakagastos na. Ay, nako, nag-shopping-shopping, kunwa-kunwarian. Hindi guys, kasi alam nyo, we want our vlog to be better, to be more on quality. Kasi, you know, as we mature as vloggers, we learn lessons na kailangan pala sa video ay bukod sa hindi malikot, ay kailangan clear ang voice, ang audio. That's why we bought that microphone na Rode. So, we will be trying. Makikita nyo guys, i-unbox namin. Anong masasabi mo? Dito naman tayo sa na. Buongiorno, buonasera, gelatissimo. Wow, che bello. Gelatissimo e buonissimo. Saka ano pa? 150, 250, 255. Ganito, 115? 150, 250, 155. Ay, 255. 255, 215, 150. Ano gusto mo? Pistachio, ito ang pinakamabili nila. Yes, of course. Ano pa ang flavor? Ano dyan? Marami pa. Gelatissimo, il favorito. Happy or not? I'm happy. Maalat yan. Ayaw ko na maalat. Stracciatella, meron kayo? Stracciatella nga na. Wala. You see that? Creme caramel. And my favorite fruit, melon. Oh, sarap. Wala silang stracciatella. You love ice cream? You see that chili chocolate? Bigyan po na. Molten madness. And we have our melon, rock melon, and the pistachio, and then the creme caramel. Here, at this corner of Gelatissimo. At, yummy. Yummy. Look at it. That is the creme caramel, my favorite, and the rocky melon. And then the pistachio. Sarap po. Tikman mo. Yan. Oh, di ba? Sarap. Ay, picture. Mag-picture kami. Ang ginawa ko video.
See? Kumakain kami guys, parang mga bata. Hindi lang naman bata ang may gusto niyan, pati tayo, di ba? Oh, kain na tayo. All the passengers read names. Magic! I didn't catch him. No, I'm not funny. Ginaw kami. Ang ginaw. Sobrang ginaw. Giniginaw ka? Ginaw, no? Ginaw kami. Takot pa. Nakatakot yung tunog ng makina. Nakatakot ang tunog ng makina, guys. Oh? Ano yun? Nasira. Nasira ang makina. Ang likod, ang likod ng ano natin, barko. Ang ingay, nasira ng motor. Oh, gabi na. God. Oh my God. Walang marinig. Yan ang announcement na walang narinig. Nasira pa ang motor. Ako po. Ano ito? Kakatakot. Balik na kami. Yes. Buti hindi tinatawag yung ID. No? Wala na? Hindi na katulad noon? Ganun lang ang biyahe namin. Honeymoon lang konti. Saglit. Oo, di okay. Bukas, trabaho na naman. Sa Bohol na tayo. Tagbilaran na tayo. Ayun. Salamat, Lord. At akala ko kanina masira ng makina at matirik na dun sa gitna ng dagat. Ay, salamat, Lord God. At akala ko kanina ay umuulan ng malakas. Hindi naman. Hawa ng Diyos. Wala kaming payong. Thank you, Lord God. Dito na kami sa Bohol. Behold, Bohol. Ayan na kami. Ayan na kami. Dito na kami. So, bye-bye! See you!